Today, may bago na namang website na kung saan pwede tayo magbina ng Bitcoin na gamit lang ang ating Android cellphone. Na make sure tatapusin mo itong video na to para makita mo yung mga ways how to earn Bitcoin, dahil sobrang rami dito ng mga way para makapag-earn ka ng Bitcoin. Dahil meron din pa akong proof of payments na ipapakita sa inyo. Yes, nakapag-withdraw na po ako dito. So yun, isaan na po natin. Isaan na po natin. Punta lang po kayo. Nasa baba po yun, sa description link po yung link ng website. Pindutin nyo na lang po and paste nyo po siya sa browser. Paste nyo po siya. Yan po. By the way, ang name po ng website natin ay bitcoins4.me. So yun po, madadirect po ay dito. Yun po, pinapakita po nila po pwede kayong mag-claim ng pause and roll. Mamaya papaliwanag po sa inyo. Then babae nyo lang po, scroll down nyo lang po, and then mapipick up po kayo dito ng email, username po. Yan po, i-fill upan nyo po yan. Ayan po, salagay nyo po yung mga password nyo and click I'm not a robot. So yan, kiklik nyo rin po yung agree terms and condition and sign up, then may mag-send po sa inyo yan ng confirmation sa email address nyo. Dahil nakagawa na po ako ng account dito, punta rin tayo doon. Yan po, ito po yung account ko. Dahil mababa na po yung aking balance dahil po nakapag-withdraw na po ako dito. Yan po, mababa na balance ko. Nakapag-withdraw na po ako din. Direct sa akin po yung base. So yun, tuturuan ko yung mag-earn dito. Scroll po natin siya. Yun po, punta po tayo dito sa may pause. Yung pause po ay pwede tayo mag-claim dito every minutes po ng Bitcoin. Ads po natin, pinalabas po na natin ads. Ads lang po natin, tingnan lang po natin yun dahil po may mga ads. May mga ads. May ads. Ito tayo sa pause. Yan, balik tayo sa pause. Nakakainis yung ads na pinindot ko. Tayo, click na po I'm not a robot. Tagal. Yan, lumabas din siya. So, bilawan natin yan. Bas. Yan lang. Bas. Yun, tingnan nyo po yung play now. Yun po. Yun po, nakakalayin po tayo dito. Yun po, every 5 minutes po siya. So, pwede po kayo mag-claim. Yun po tayo sa ating dashboard. So, dagdagan na po. Kanina po, 12 lang po yan. Yan, punta naman tayo sa pre-slot roll. Yan po. Dito, pwede ka talagang manalo ng malaking Bitcoin. Ito lang lagi kong nilalaro dito. Free spin. Hindi nyo po yung free spin. Yan. Andito po pala yung mga price list nila. Pag
sakto kayo sa mga price list nila. Malaki yung mga earn nyo na Bitcoin. Ayan, jackpot. Ayan, malaki yung jackpot price nila. Malaki. So yun po, marami pang ways of earning dito. Kayo na po bahala mag-store. Pwede tayong mag-miner. Yan, pwede ka dyan mag-mina. Pipindutin mo lang yan. Basta pipindutin mo lang yan. Yan, pindutin natin. Pwede tayo mag-mina dito. Yan, pipindutin mo lang yung start. Sa Apple, pwede na mag-uumpisa na yung mag-mina kahit wala kang ginagawa. Kaya mo lang yung telephone mo. Yan, tapos ito tayo dito sa may referral. Pwede ka rin pala mag-invite dito ng friends mo para mas mabilis ka maka-earn dito ng Bitcoin. And meron na pala akong tatlong nare-refer kaya nakapag cash out agad ako dito. Punta naman tayo sa how to cash out dito sa website na to. Punta lang kayo sa payments. So yun po, punta kayo dito sa edit. Yan, ba't napindot? Ayan sa edit. Yan, i-click nyo lang po yung select payment method. Yan, pwede po kayo mag-withdraw. Napakaliit po ng minimum withdrawal nila dito. Yan po, napakaliliit po yan. Napag-withdraw na pala ako dito sa Coinbase nila. Yan, napag-withdraw na ako. Ito nga pala yung payment proof ko. Ayan, direct tayo sa Gmail ko. Ayan, Gmail ko yan. So andito na po tayo sa Gmail ko. Ayan po, kita nyo naman po, Bitcoins for me. Ayan po. Ayan po, yung nakalagay po sa baba. Ayan. Kasi dyan din po yung pangalan ko. Ayan po. Na-direct po talaga siya. Pumasok sa Coinbase account ko. Ayan, pabalik po tayo sa apps. Ayan po, pinakamababa nilang withdrawal. And may mga, yun po yung mga withdrawal pinila. Iba, scroll down nyo lang po yan. Nakita nyo po dyan. Yun po. And kasi dashboard. Subukan nyo lang po lahat ng mga ways to earn dito para mag-use ko yung mga withdraw. Sobrang bilis din talaga. Makaka-withdraw na kayo. So yun po, don't forget to like, comment, and subscribe. Click nyo na rin notification bell para ma-update kayo sa susunod natin mga video. Yun po, thank you.